E-flex ko sa inyo mga idol ang isang Cebuano player na nag-ingay ngayon sa MPBL Season 8 na kasalukuyang naglaro sa Team Binyan Laguna Tatakgel. Walang iba kung hindi si Kenny Rogers Rocacurva na tubong Camotes Island, Cebu. Sa isang laban ng MPBL na ginanap sa Lapu-Lapu, Cebu, kung saan naglaban ang Team Binyan at Cebu Greats, pinangunahan ni Rocacurva ang puntos ng Binyan kung saan nanalo sila sa isang puntos lang na kalamangan. Talagang pinakita ni Rocacurva sa mga Cebuano ang lupit niya sa basketball na kayang tumalo sa powerhouse team ng kanyang sariling probinsya. At dahil sa impressive performance nito sa laro, siya ang nahirang na best player of the game. Sinabi ko na ititigil ko na to. Set up yun para sa'yo. Parang Massacre 44, mama sa pano pa. Kamusta? Balita ko, kamusta? Yung bawat tira ng pataging saan na napunta. Inaabangan ko pa naman parang ambagan sa inuman. Ako yung madalas sa pulutan sa kwentuhan. Hindi ba naubos yan? Pero kahit na ganoon, sinasanay ko aking sarili. Ganyan talaga pag mabait ka, lahat ay nawiwili. Kaya dapat pinipili, pag-isipan na mabuti. Walang masama na kumilatis kaysa sa huli kang magsisi. Naranasan ko na rin yan, yung tipong walang pagkakataon na mapakinggan. At dumating sa puntong wala na rin malapitan. Sarili ko na lang ang nagsilbi ko na sandigan. Kaya walang may karapatan para sabihin sa'kin na itigil ko na yan. Sasabihin